What's up mga tol? Magandang gabi and welcome back. Ngayon, mag-unbox na naman tayo ng panibagong hardware from Rakk. Sa ito, sa mga napakalupit na keyboard na nagawa nila. Ito ay ang Rakk Ilis keyboard. So, samahan nyo dito ako sa pag-unbox at sa quick setup. Okay? Let's go! Okay, ito na siya, out of the box. Ito yung box, Rakk Ilis PBT Premium Mechanical Keyboard. Quick specs sa gilid, RGB backlight, blah blah blah, and it's using Autemo red switches. So I would assume na malambot siyang i-press. User manual and the keyboard itself. So sa keyboard, color white yung most of the keys with gray. Tapos may special key dito sa upper right. We'll see later kung para saan siya. Braided yung cable niya with velcro straps, puller, tapos ito yung USB. Hello! With cap. Punta naman tayo sa manual. So may napansin lang ako na ang daming bagay dito na hindi ako masyadong I'm just a simple user, so kung ano lang yung mga kailangan ko, yun lang yung binabasa ko or yun lang iniintindi ko. So product specification sa taas, ito po ka natin. Okay, so ito yung product specifications. Mga special keyboard function using the function key plus yung mga F keys, lighting control, I don't need that. Lighting mode control, yan pwede kung anong klaseng lighting yung gagamitin. Game keys control pass, recording light settings pass, game keys control, eto yung gusto ko sa kanya. So, it is a combination of TKL or 10 keyless type na keyboard, meaning pag 10 keyless wala yung numpad. Pero dito ginawa nilang hybrid. So, pwede kang mag numpad mode at pwede kang mag TKL mode. So, pag naka TKL, hindi activated yung numbers. So, meaning magagamit mo yung delete end, page up, page down, insert home, and the arrow keys. Kapag numpad mode naman, magagamit mo yung numbers. So, base dito sa manual, ma-activate mo siya using this special key, the orange one. So, tignan natin mamaya. At excited na ako. Sige. Nabili ko siya sa Lazada at 1,895. Umabot ako sa 3/3 sale. So, free shipping, another steal deal. Thank you, Rakk. Thank you, Lazada. Okay, so ito na po yung keyboard. Napaka-neat niyang tingnan. I might say, good job, Rakk, for making this keyboard. Napakalinis at napakaganda. So, tinest ko na yung niya, TKL at numpad, gumagana naman. Pag naka-on, arrow keys yung gumagana. Arrow keys. Tapos kapag naka-off, calculator. Ayan. 2, 5, 6 plus 32. Okay. Ayan. Ano pa? May mga shortcut keys. Gumagana din lahat using the FN. Ayan. Tutukan natin. And the color modes are good.
So, yun lang. Marami pa siyang function na pwede nyo makita. Basta kapag nagkaroon kayo nito, just explore the manual and you're good to go. So, there you have it for this video, the Rakk Ilis Premium Mechanical Keyboard. Salamat Rakk, salamat Lazada, and God bless you all. Okay.